Ano ang nagtutulak sa amin na gawin ang mga bagay na nagbibigay inspirasyon upang maging maliwanag ang pananaw at makamit ang higit pa? Kami ang Agricultural Training Institute Regional Training Center 5, ang ahensya para sa pagsasanay at siya ring extension arm ng Department of Agriculture sa Rehiyon 5. Pangunahing tungkulin namin ang maghatid ng mga pagsasanay upang palawakin ang produksyon sa agrikultura at pangingisda. Ang aming tanggapan ay matatagpuan sa bayan ng Pili sa probinsya ng Camarines Sur. Ang aming mga training facilities ang nagsisilbing daan tungo sa pinaigting na produksyon, pagproseso at pangangalakal sa larangan ng agrikultura at pangingisda. Saklaw ng aming operasyon ang mga lalawigan ng Bicol Region. Ito ang Albay, Camarines Norte, Camarines Sur, Sorsogon at mga isla ng Catanduanes at Masbate. Hangarin ng ATI na patuloy na maiangat ang kapabilidad at kakayahan ng mga nasa sektor ng agrikultura at pangingisda. Sa paraang ito, sama-sama nating maaabot ang seguridad sa abot-kayang pagkain para sa sambayanan. Upang matupad ito, nakikipagtulungan ang ATI sa iba't ibang ahensya at individual. Sila ang mga kalahok sa National at Regional Agriculture and Fisheries Extension Systems. Layunin naming makapagbigay ng mataas na antas ng kaalaman tungkol sa pagsasaka sa pamamagitan ng mga teknikal na pagsasanay para sa agricultural extension workers ng pamahalaang lokal, maging sa city, municipal at provincial agriculturists at veterinarians. Isinusulong namin ang Bicol Agriculture and Fisheries Network. Nakikipag-ugnayan din kami sa mga rural-based organizations, mga pamantasan at iba pang ahensya, pribado man o pampublikong sektor. ATI ang pangunahing ahensya para sa nagkakaisang pagkilos ng extension services and fisheries modernization. Major extension farm and business advisory services, and communication services. Ang 5 thematic areas, LEADS or LEADS. Patuloy naming binabalangkas ang mga akmang estratehiya upang palakasin ang kakayahan ng mga nasa yung dinamik mga bagong hakbang, makabagong paraan at para sa nagbabagong panahon. Sa pakikipagtulungan ng mga pribado, individual at mga organisasyon, pinaparami at pinapalawak ang sakop ng mga learning sites, demonstration farms at extension projects. Pinagtutuunan namin ng pansin ang Farm Business Advisory Services upang mabigyan ng angkop na tugon ang mga katanungan tungkol sa pagsasaka. Gamit ang modernong paraan ng komunikasyon, mabilis na naihahatid ang serbisyo at impormasyon tungkol sa pagsasaka at pangingisda. Pinaplano, sinusubaybayan at sinusuri ang pagpapatupad ng mga training at extension programs sa pamamagitan ng performance reviews at pagsaliksik tungkol sa naging epektong mga pagsasanay. Upang patuloy na mapabuti ang paghatid ng training and extension services, patuloy naming isinasaayos ang mga paraan at polisiya tungkol sa pagkilos ng ahensya. Sa ganitong mga hakbang, tinutupad ng ATI ang mahahalagang layunin nito
para sa ating bayan. Mas pinaigting ng kagawaran ng pagsasaka ang tugon nito sa pangangailangan ng sambayanan sa sapat na pagkain sa panahon ng new normal. Kasabay ang ATI sa pagtugon sa mga suliranin ng bayan ukol sa supply chain, kabuhayan at kalusugan dulot ng COVID-19 pandemic. Mas epektibong malulunasan ang kahirapan at kakulangan sa pagkain kung ang paglago ng ekonomiya ay naangkla sa malakas na sektor ng agrikultura at pangingisda. Ating kaugnay, tungo sa napapanahong kaalaman, kakayahan at masiglang pamayanan. Kami ang Agricultural Training Institute sa Rehiyon 5. Ating alamin, National Rice Awareness Month Edition, ang masustansyang kanin mula sa Pilipinong magsasaka, ang brown rice o pinawa. Ang brown rice o pinawa ay mataas sa fiber. Sa makatwid, madaling makaramdam ng kabusugan ang kakain ito at maiiwasan ang labis na pagkain. Ang regular na pagkain ng brown rice o pinawa ay maaaring makatulong na mabawasan ang insidente ng mga tumitigas na arterya at mga malalang sakit tulad ng cancer at cardiovascular disease. Ugaliin ang pagkain ng Kani Pinoy. Grow local, buy local, eat local. #support our rice farmers. Yan ang ating alamin. Ating alamin, National Rice Awareness Month Edition. Narito ang mga key para maging responsable. Konti-konting kanin muna nang maiwasan ang tirang kanin sa pinggan. Bawat Pilipino ay nagsasayang ng halos 2 kutsarang kanin bawat araw. Huwag magaksaya, kumuha lang ng kayang ubusin. Kakaibang kanin naman.
Maaari mong ihalo sa saba, kamote, o mais sa iyong puting kanin para makakuha ng mas marami pang sustansya na hindi nakukuha sa purong puting kanin. At kilalanin at pasalamatan ang mga magsasaka. Pahalagahan ang bawat butil ng palay na pinagsikapan nila. Grow local, buy local, eat local. #support our rice farmers. Yan ang ating alamin. Dito sa kagawaran ng pagsasaka, dito magmumula ang tunay na paglilingkod sa bansa. Katuwang ng mga magsasaka, katuwang ng mga mangingisda, kasama tungo sa pagpunag ng bansa. Sa gusto at pagkabagong teknolohiya, ibayong kakayahan at lakas sa pagsasaka, sapat na suporta sa agrikultura at patnubay ng dakilang manlilingkod. Dito sa kagawaran ng pagsasaka, dito kami ay dapat na maglilingkod sa bansa. Katuwang ng mga magsasaka, katuwang ng mga mangingisda, kasama tungo sa pagpunag ng bansa. Ilan na kabuhayan sa kanayunan, saganang ani sa ngayon hanggang kinabukasan, ay napakinabang sa kalakalan, sapat na pagkain sa laban ng bayan. Dito sa kagawaran ng pagsasaka, dito magmumula ang tunay na paglilingkod sa bansa. Katuwang ng mga magsasaka, katuwang ng mga mangingisda, kasama tungo sa pagpunag ng bansa. Dito sa kagawaran ng pagsasaka, dito kami ay dapat na maglilingkod sa bansa. Katuwang ng mga magsasaka, katuwang ng mga mangingisda, kasama tungo sa pagpunag ng bansa. Kasama tungo sa pagpunag ng bansa, ng bansa, ng bansa.
Panatang Makapalay. Bilang isang mamamayang Pilipino, nakikiisa ako sa panatang, huwag magsayang ng kanin at bigas. Magsasaing ako ng sapat lamang. At sisiguraduhin tama ang pagkakaluto nito. Kukuha ako at kaya kong ubusin upang sa aking pinggan ay walang matirang kanin. Gayon din ang aking gagawin kung may handaan o kung sa labas ako kakain. Ang brown rice o ginawa ay susubukan kong kainin. Pati na ang ibang pagkain bukos sa kanin. Tulad ng saba, kamote at mais. Ituturo ko sa iba ang responsableng pagkonsumo ng mabigyang halaga ang pagod ng mga masasaka. At nakakatulong na maging sapat ang bigas sa Pilipinas. Aking isa sa puso ang panatang ito dahil sa bawat butil ng bigas o kanin aking manitipid ay may buhay na masasilip. Magandang umaga sa ating lahat. Magandang umaga sa lahat ng viewers mula Luzon, Visayas at Mindanao. So, live na live tayo dito sa Food Laboratory ng Department of Agriculture, Regional Field Office ng Rehiyon 5. So, kasalukuyan tayong napapanood sa ATI Bicol, #Sarabay Facebook page, ATI Bicol, #Sarabay YouTube channel, at Agricultural Training Institute Central Office Facebook page. So, sa lahat na hindi pa po nakakapag-like and follow ng aming official social media accounts, ang ATI Bicol ay mayroong 3 official Facebook pages. So unang-una, ang ATI Bicol, pangalawa, ang ATI Bicolandia, and of course, ang RCEF ATI Bicol. Para mapanood nyo naman lahat ng videos na ina-upload namin patungkol sa agrikultura, kindly subscribe and turn on the notification bell sa aming official YouTube channel, which is ang ATI Bicol, #Sarabay YouTube channel. Oras na naman ng talakayan patungkol sa agrikultura na hatid sa inyo ng Agricultural Training Institute, Regional Training Center 5 o ATI Bicol. So welcome sa kusina ni Ate Ella ng ATI Bicol sa episode na Rice-Based Byproducts Demonstration in celebration of the National Rice Awareness Month with a theme, Be Responsibly Healthy. Ating alamin, enram niyo ba kung bakit ipinagdiriwang ang National Rice Awareness Month tuwing Nobyembre? Ito ay sa pamamagitan ng Proclamation Number 524 noong January 5, 2004 ni dating Presidente Gloria Macapagal Arroyo. Idiniklara niya ang buwan ng Nobyembre as National Rice Awareness Month bilang pagkilala sa kahalagaan ng bigas o palay na nagbibigay sa atin ng pagkain at tumutulong na maiangat sa kahirapan ng mga Pilipino. Ito rin ay bilang pagpupugay sa ating mga dakilang magsasaka na siyang nagbibigay sa atin ng produktong bigas. Yan ang ating alamin.
So, Kuya Chan, yun pala yun. Ayan. So, hashtag palaywakin natin ang ating galing. So, ako po si Ate Ella, ang inyong makakasama dito sa demo processing na ito in behalf of the DA-ATI Bicol family. So, of course, makakasama din natin ngayon bilang resource person ang technical research staff ng food laboratory ng DARFO5 na si Miss Wilbina Barnedo. So, ma'am, magandang araw po. Magandang araw. So, Ma'am Wilbina, ano muna yung mga dapat tandaan bago tayo mag-umpisa sa pagluluto? So, unang-una, dapat nakasuot tayo ng hairnet. Meron tayong hand gloves. Meron din tayong apron para maiwasan natin yung pwedeng mga kontaminasyon na nasa ating katawan na maipasa natin sa ating produkto or ating gagawin. So, yun. So, since alam na ng ating mga viewers kung ano mga dapat tandaan bago tayo mag-umpisa, ano, Ma'am Wilbina, ang una po natin lulutuin? So, ang una naming papakita sa inyo ay ang ating rice macarons. So, para Ma'am Wilbina sa ating mga viewers, alam nyo ba na ang macarons ay nag-originate sa bansang France ng isang Italian chef? So, Ma'am Wilbina, bago tayo mag-umpisa, ano yung mga ingredients natin sa paggawa ng macarons? Rice So, macarons. ayan, kinakailangan po natin ng 1 cup rice flour. So, yung bigas natin, ipagiling lang, gawing flour. Okay na po yan, pwede na po siya. 4 na itlog, kalahating cup na sugar, ang ating margarine, kalahating cup din. Yung ating desiccated coconut, 2 cups, 1 can condensed milk, at saka 1 cup evaporated milk, 1 teaspoon ng ating vanilla, tsaka ating baking powder. Ma'am So, Wilbina, ayan po. So, ma'am, ano po yung, aside sa ingredients, ano yung mga kailangan nilang equipments So, o mga gamit sa kusina na dapat meron po sila? Kailangan lang po ng ating malinis na bowl. Ayan. Dapat po ang ating mga kagamitan ay malinis po. Yan. Wala po siya mga tira-tira na pwedeng makapag-contaminate sa ating mga pagkain. So, yun po yung dahilan kung bakit mapapansin nyo mabilis masira yung ating binake, yung ating niluto. Dahil po yun sa mga tira-tirang pagkain na nakadikit pa sa ating lalagyan, yung mga ating utensils na hindi nahugasan ng mabuti. Kaya yan, kung mapapansin nyo, madaling masira yung ating pagkain. So, yun, proceed na tayo. Ito, ma'am. Ito yung mga gagamitin nila sa kusina. Ano po Oo. ito, ma'am? Kailangan lang natin ng measuring spoon at syempre yung ating mga measuring cups na ginamit sa ating mga ingredients. So, kailangan natin ng wire whisk saka spatula. Kaya kung ano yung available na gamit sa inyong bahay, pwede niya din po yung gamitin na makakatulong or kung hindi pa po nagsisimula pa lang kayo, yan, kahit ano po pwede nyo gamitin. So, ayan. Start na tayo, ma'am. So, ayun po, kailangan lang po muna natin mag-cream ng ating margarine. So, ilalagay lang po natin siya dyan. So, ayun. I-cream lang natin siya. So, ang tawag sa technique na yan, ma'am, ay iti-cream. So, ang pagkurog ng margarine, Ipapasoft lang natin. softening of margarine. So, ang pagkawag yan ay pag-cream. Dapat yung ating margarine hindi po siya malamig, hindi rin po siya, hindi siya matigas, hindi rin siya tunaw. So, kailangan ganyan lang po siya. Nasa room temperature. So, isusunod na ang ating sugar. So, Ilang grams yan, ma'am, na sugar? 1/2 cup po siya. 1/2 cup. Opo. Ayan. Pakonti-konti lang po. Miss Ella. Pwede mo po bang yan? Konti lang po. Tapos, i-alternate natin ang ating egg. So, yan. Ito po yung ating 4 na egg. So, kailangan yung ating egg, bubuksan po muna natin siya sa separate na bowl para malaman natin kung okay ba siya. Or baka may mahalong mga shells para hindi po mahalo sa ating produkto.
Saka malay po natin yung ating egg isira na, nahalo natin siya dito, sayang ng ating mixture. So, since Ma'am Wilbina, be responsibly healthy tayo, pwede bang gumamit ng organic egg? Pwede din po, pwedeng mga organic egg, mas masustansya. Saka syempre available lang sa ating farmers. So, ayan. Konting sugar. Ating egg. So, alternate po ang paglagay. Opo. Sugar. Ating egg. Tapos na natin ang ating So, ayan po. Hahaluin lang natin po siya. So, ilalagay na ng ating mga milk. Yan, syrup milk. So, ilang grams yan, ma'am, na ating milk? Ang ating milk po is, lahat po sila is naka-cup. So, 1 cup po ang ating evaporated milk. Ang ating condensed milk is isang can. 1 can. Oo. So, ayan po. So, sa separate na bowl, ilalagay natin yung ating flour, yung ating rice flour. Ayan. So, 1 cup din po ito. Opo, 1 cup din siya. Yung ating desiccated coconut, 2 cups. Yung ating baking powder, Ilang teaspoon po yan, ma'am? 1 teaspoon po siya. 1 teaspoon. So, hahaluin mo. So, hinahalo na ni Ma'am Wilbina ang ating mga dry ingredients. Okay. Yung ating vanilla, ilalagay natin siya sa ating liquid ingredients. Yan, sa ating na cream kanina. Ayan, halo. So, Miss Ella, ilalagay na po natin siya dito ng dahan-dahan. Ayun, so dahan-dahan natin ilalagay ang ating dry ingredients sa ating wet ingredients. So, paunti-unti lang po. So, ayan. Huwag po masyadong overmix kasi pag na-overmix po siya, pwedeng titigas po yung ating produkto. So, ayan, okay na po siya. Basta nakita natin na well-mixed na siya. So, ilalagay na natin siya sa ating molder. So, ayan, natapos na natin yung ating mixture. Ilalagay na natin siya sa ating molder. So, pwede tayong gumamit ng baking liner. Pwede ding ating sa molder lang. Basta kinakailangan nating i-grease yung ating molder para hindi po dumukit yung ating baking product. At hindi tayo mahihirapan tanggalin later on pag luto na siya. So, kailangan natin ng 2 tablespoon or 1/8 cup na ilalagay natin dito. Or hindi siya masyadong punong-puno. Lalagyan natin siya ng headspace para mamaya pag nag-rise siya, hindi po siya matapon.
So, ayan. Maglalagay na po tayo ng mixture dito. So, Ma'am Wilvina, habang nilalagay natin yung ating ingredients sa ating molder, ano po ba ang nutrient values ng rice macaron? Siyempre, sa mga bata o sa mga kumakain nito. Siyempre, dahil ito ay rice, mayaman ito sa carbohydrates. Siyempre, sa protein, sa potassium, sa fiber din dahil sa ating desiccated coconut at syempre sa iron. So, ayan, napaka-nutritious talaga nito at pwedeng-pwede sa mga bata. Ayan. Kung gusto nyong lagyan pa po ito ng malunggay powder o kung ano po, pwede din po para mas mataas pa po ang ating nutrients na makukuha sa ating macarons. Para hindi lang siya simpleng macarons lang. So, pwede din tong may mga nuts na dinurog para mas nutritious. Pwede nyong gawin yan. So, eto ma'am, napansin ko lang, wala siyang paper. O anong tawag nga dito ma'am sa ating papel? Paper liner. Paper liner. So, napansin ko, wala siyang paper liner. So, may dapat po bang gawin bago natin ilagay yung ating ingredients? So, kailangan lang, i-grease lang natin ng butter para nang sa ganon, hindi dumikit yung ating mixture later on pag luto na siya. So, ang pag-grease ma'am ng butter, ano ko lang yung ano. Ilagay mo na lang dyan. Since may gloves ka naman, pwede na yan. So, ayan, tapos na nating lagyan ng ating molder. Ilalagay na natin siya sa loob ng oven. So, kinakailangan yung ating oven is naka-preheat na po siya. Ang ating oven din ay kailangan may temperature na 160 to 180 degrees. So, i-bake lang po natin siya sa 160 degrees Celsius to 180 degrees Celsius for 45 minutes or until maluto siya. Siyempre, i-check din natin siya, malay natin kung natutong na or i-check natin siya gamit yung toothpick. Kung wala na po siyang mixture na nakalagay pagtaas natin, okay na po siya. Ang susunod natin gagawin naman ay ang rice ball. So, kailangan lang natin ng 3 cups na rice. Siyempre, maglalagay tayo ng mga gulay-gulay, carrots, spring onion, salt and pepper lang to taste, at ang ating pang-stuffed, ang ating cheese, ang ham. So, sa palaman, pwede kayong gumamit ng hotdog, tuna, bacon. Kung gusto nyong sardinas, pwede din. Giniling, pwede din. So, ayan. Ayan, so rice balls. Oo, So, rice balls. and alam nyo ba na ang rice balls ay nag-originate sa bansang Japan? So sa Japan, ang tawag sa rice ball is onigiri o ang ibig sabihin ay to hold on to. Ayan. Ayan. So, ilalagay na natin yung ating rice. So, syempre pwede kayong gumamit ng brown rice para mas masustansya. So, dito pwede din kayong gumamit yung tira na nating kanin. Yan. Para hindi sayang. So, ayan. Kahit yung tira nating kanin, pwede na yon. Basta ang importante, hindi pa po siya panis. So, ayan. Ilalagay lang natin yung ating
grated carrot. So, pwede kayong gumamit dyan ng ibang gulay. O, kung makikita nyo, napaka-colorful niya. Kung saan, oo, magugustuhan ng mga bata. So, ayan. Okay. I-mix lang natin siya ng mabuti. Sorry. So, ang ating salt, kahit half teaspoon, pwede na. Or kung gusto nyong mas malasa, mas maalat-alat, pwede kayong magdagdag. So, ang ating pepper, pwedeng white pepper, pwedeng black pepper. So, ayan. Same teaspoon ma'am ng Oo. salt, the same din na Half pepper. Pwede kayong dumagdag kung gusto nyong mas medyo maanghang-anghang, pwedeng dagdagan. So, ayan. Mix lang natin siya. So, ayan. Ipiprepare na natin yung ating pang-coating. So, sa coating, kailangan natin ng breadcrumbs. So, ayan. Saka yung ating egg. Okay, ito na lang yung gagamitin natin. So, ayan. Ating egg. I-beat lang natin siya ng konti. So, dito kailangan natin ng 2 tablespoon. Ayan, 2 tablespoon ng ating rice. So, ibibilog lang natin siya. Pre-press natin siya ng mabuti para mag-hold on. Ayan, mag-hold on to siya. So, ayan. Oo. Bubutasan natin siya sa gitna. At maglalagay tayo ng ating cheese. Yan. Mas marami, mas masarap. Yan. Ang ating ham. So, ang ating ham is na fried na siya ng konti. Siyempre, lulutuin pa naman natin sa mamaya. So, lahat ba ma'am will be na nag-i-staff dun sa ating rice bowl? Dapat luto na siya, ano? Naluto na siya ng partial para hindi masyadong matutong naman yung ating balls mamaya kasi gusto natin maluto sa loob. So, ang mangyayari is matututong yung ating breadcrumbs. So, kailangan yung i-stuff natin dito sa loob is na pre-cook na siya. Ayan, pag naging bola na siya, lalagay natin siya sa egg. Ayan, at sa breadcrumbs. Konting ano lang. So, ayan po, mainit na ang ating oil. Ilalagay na natin ang ating bowl. So, kailangan po yung ating oil is mainit na mainit. So, ayan. Lulutuin lang natin siya hanggang mag-golden brown. So, syempre, itong ating rice balls ay 1 dish meal na po siya. Pwede din siyang breakfast, lunch, dinner, snacks. Dahil kumpleto na po ito, meron na itong kanin, meron na din po itong ulam sa loob. So, ayan, sa
ayaw na magluto ng maraming kung ano-ano, so pwede na ito. Kumbaga ma'am sa tao, complete package. Oo. Kompleto na siya, lalo na sa mga nagda-diet. Yan. So instead na magchichirya kayo, ito na lang po yung ating kainin. Sa mga bata, ganyan, ayaw kumain ng bata ng kanin, yan, ito na lang yung ibigay natin. Ating alamin, National Rice Awareness Month Edition. Ang masustansyang kanin mula sa Pilipinong magsasaka, ang brown rice o pinawa. Ang brown rice o pinawa ay mataas sa fiber. Sa makatwid, madaling makaramdam ng kabusugan ang kakain ito at maiiwasan ang labis na pagkain. Ang regular na pagkain ng brown rice o pinawa ay maaaring makatulong na mabawasan ang insidente ng mga tumitigas na arterya at mga malalang sakit tulad ng cancer at cardiovascular disease. Ugaliin ang pagkain ng kaning Pinoy. Grow local, buy local, eat local. #support our rice farmers. Yan ang ating alamin. Ayan, so, Ma'am Wilbina, ano ang last nating lulutuin? So, ang last nating lulutuin is rice moringa buttered cookies. So, ang mga ingredients lang na kailangan natin ay, syempre, ang ating rice flour, sugar, dahil sa ang ano natin is moringa, kailangan syempre natin ng malunggay powder. Tsaka yung ating butter, vanilla, milk, at ang baking powder. So, ayan. speaking ma'am ng malunggay, enram nyo ba na ang malunggay ay tinawag nating miracle tree dahil halos lahat ng essential nutrients na kailangan natin ay nasa malunggay na. So, ayan. Nag-start na tayo. So, ang una nating gagawin is mag-cream tayo ng ating butter. Same lang din sa ating ginawa kanina sa macaron. So, kailangan natin yung ating butter. So, ayan. I-cream lang natin siya hanggang sa mag-soak. Kailangan natin is half butter po. So, yung ating sugar, 3/4 cup. Yung ating egg. Isang egg lang po yung kailangan natin dito. Isang egg.
napansin ko ma'am, brown sugar siya. So, pwede din lang O, pwede din yung white sugar, pwede din po yung wash sugar, yung 99 na tinatawag. Pwede din po. So, ayan, pag soft na siya, magpo-proceed na tayo sa ating dry ingredients. So, sa ating dry ingredients, ang ating flour, 2 cups po ang kailangan natin. Rice flour din po ulit ang ating gagamitin. Then, syempre, ilalagay na natin ang ating baking powder. Half tablespoon po ang ating baking powder. At ang ating malunggay powder po is 1 tablespoon. Ihahalo din natin po siya. Okay na yun. So, ilalagay na natin ang dito sa ating wet ingredients. Ilalagay natin ang ating milk tsaka ang ating vanilla. So, pakonti-konti lang. Ilagay mo na po yung dry. Ang ating milk. ano siya ma'am? Fresh milk o evaporated? Evaporated milk lang po ang ating ginamit. Ating vanilla. Kung ayaw niyo naman maglagay ng vanilla, okay man lang po. Okay din po. Mix lang natin po siya. So, ayan. Ayan na po yung ating butter. So, pag wala na tayong nakitang buo-buo or puti-puti dahil sa flour, pwede na natin tigilan ang pag-mix. So, ilalagay na natin siya sa ating holder or sa ating tray. So, idadrop lang natin sila dito. Dapat may social distancing din. Para mamaya, hindi sila dikit-dikit. Kung sa tao na may social distancing. Oo. Ganon din. Para later on, pag ano na sila, hindi sila masyadong dikitan. So, habang ginagawa natin ito, ma'am, so, ano po ulit ang nutritional values na ditong rice moringa buttered cookies? Siyempre dahil may moringa, alam naman natin ang moringa ay napakayaman talaga sa mga vitamins at minerals. Siyempre nandiyan na yung vitamin C, vitamin A, meron din yung potassium, at kung ano-ano pa, mga thiamine, vitamin B1, ganyan. So, ayun. So, ito okay lang tong ganito. Huwag po kayo matatakot na hindi siya pare-pareho. So, ayan. Tapos na ang ating buttered cookies. Ang ating moringa buttered cookies.
So, ayan, ilalagay na natin siya sa oven. Same lang din po sa macarons, 160 to 180 degrees Celsius hanggang mag-golden brown siya. So, ayan, okay na ang ating moringa buttered cookies. So, ayan, dahil dito sa nilagay nating paper, mabilis lang natin siyang matanggal. So, ayan. So, ang texture nito, ma'am, hindi siya yung parang sopas na matigas. Medyo malambot po siya. Medyo malambot siya. Crispy outside, moist inside. Moist inside. Okay. Ito naman, chewy inside. So, natapos na natin ang ating tatlong rice-based byproducts. So, ito ay ang rice macarons, rice balls, balls, at rice Moringa moringa buttered buttered cookies. So, Ma'am Wilkina, since pwede ito gawing business ng ating mga viewers, magkano ba nila ito pwedeng ibenta? Ang ating rice macarons, pwede natin tong ibentang 450 per piece. Pero pag pinak siya, mga ganito, pwede na itong ibenta ng 30 pesos per pack. Dahil na din po meron tayong packaging. At saka syempre, pag may packaging, mas catchy siya dun sa ating mamimili. So, ayan. Pwede din kayo maglagay pa ng label kung ilang grams ba to, yung mga ingredients nyo, ilang pieces, ganyan. Expiration. Oo, expiration date. Huwag kakalimutan ang expiration. Then, dito rin sa ating balls, nakagawa tayo ng 25 pieces. So, ang per piece niya is 850. So, dahil pigpack nyo na din siya, pwede nyo itong ibenta ng 30 pesos. So, dun po sa 850, meron na kayong dilensya. Pero dahil kung gusto nyo siyang buuhin na, walang butal, 10 pesos. Or 30 pesos itong isang pack na po. So, dito naman po sa ating rice moringa buttered cookies, 3.30 per piece. So, dahil siya may packaging ka na, tinak na natin siya. 6 pieces ang laman, pwede natin itong ibentang 25 pesos. Pwede na din itong 25 pesos. So, ayan. So, dapat nagpo-costing tayo. Kukompute natin kung ilan lahat na gastos natin, yung hirap natin, yung packaging natin para kung magnenegosyo tayo, hindi po tayo malulugi. So, hindi sayang yung ating pagod. So, ayan. So, hindi lang natin ito pwedeng gamitin sa business, kundi pati na rin sa ating mga personal celebration. So, since magki-Christmas na and magki-New Year, itong macarons, di ba may mga pamahiin tayo, mga na pausbong, lalo na mga itong bilog. yung bilog. Ito, ganito. So, since nag-uusbong itong macarons at nag-uusbong itong ating cookies, so pwede natin itong ihanda sa New Year. And, lalo-lalo na ito, ma'am, Bola. bilog bola-bola. So, kumbaga, kung traditional tayo mag-celebrate ng ating New Year, so pwede natin itong ihanda at ilagay sa centerpiece ng ating handa. So, bago tayo magtapos, gusto rin namin pasalamatan ang lahat ng mga taong nasa likod ng success ng programang ito. So, maraming salamat po sa DARFO 5 na pinamumunuan ni Regional Executive Director, Director Rodel P. Tornilla. Maraming salamat po. Maraming salamat din sa Regional Food Laboratory ng DARFO 5 na pinangungunahan ni Ma'am Arlene De Asis. Maraming salamat po sa inyong lahat. Maraming salamat din po sa ating mga Learning Sites for Agriculture na naging partner namin sa aming
face-to-face rice-based byproducts demonstration. So maraming salamat po sa Carmel Agri Learning Farm, Filipina Shell Foundation Farm, Iriolas Pasture Farm, and ang nesting place ng Calabanga, Camarines Sur. Siyempre, maraming salamat din po sa lahat ng bumubuo ng ATI Bicol family. Maraming salamat po sa Chief of Partnership and Accreditation Services Section, Doc Joey A. Bellarmino. Kasama ang Project Officer siyempre ng ating National Rice Awareness Month and also ang Rice Point Person ng ATI Bicol na si Engineer Christine O. Olila. Maraming salamat din po sa Chief of Information Services Section and si Ma'am Prima Lu Imperial and staff. Maraming salamat din po sa Career and Development Management Section na si Doc Franklin Bell P. Isip and staff. Maraming salamat din po, of course, sa Admin and Finance Unit na pinangungunahan ni Ma'am Melba S.M. Bonafe and staff. Maraming salamat po sa inyong lahat. Maraming salamat din po sa aming RCEF Team Leader and Assistant Center Director, Ma'am Vivian P. Carable. And syempre, maraming salamat po sa aming ever-supportive Center Director, Director Elsa A. Parat, sa walang sawang pagbibigay sa amin ng pagkakataon para mag-host ng ganitong programa. Muli, ito po ang ating kusina ni Ate Ella o Kusinela ng ATI Bicol sa episode ng Rice-Based Byproducts Demonstration in celebration of the National Rice Awareness Month with a theme, Be Responsibly Healthy, para masagana ang ani at mataas na kita tayong lahat. Hashtag, yun pala yun, hashtag, palaywakin natin ang galing. Muli, ito po si Ate Ella ng ATI Bicol. In behalf of our Center Director, Director Elsa A. Parot, kami po ay nagpapasalamat sa walang sawang pagsuporta nyo sa lahat ng programa ng ATI Bicol. So hashtag, sarabay kita gabos, makanood. Hashtag, stay safe, stay home, together we conquer, we heal as one, Diyos mabalos po. Ating alamin, National Rice Awareness Month Edition. Narito ang mga key para maging responsable. Konti-konting kanin muna nang maiwasan ang tirang kanin sa pinggan. Bawat Pilipino ay nagsasayang ng halos 2 kutsarang kanin bawat araw. Huwag mag-aksaya, kumuha lang ng kayang ubusin. Kakaibang kanin naman. Maaari mong ihalo sa saba, kamote, o mais sa iyong puting kanin para makakuha ng mas marami pang sustansya na hindi nakukuha sa purong puting kanin. At kilalanin at pasalamatan ang mga magsasaka. Pahalagahan ang bawat butil ng palay na pinagsikapan nila. Grow local, buy local, eat local. Hashtag support our rice farmers. Yan ang ating alamin. Panatang makapalay. Bilang isang mamamayang Pilipino, nakikiisa ako sa panatang huwag magsayang ng kanin at bigas. Magsasaing ako ng sapat lamang. At sisiguraduhin tama ang pagkakaluto nito. Kukuha ako ng kaya kong ubusin
upang sa aking pinggan ay walang matirang kanin. Gayon din ang aking gagawin kung may handaan o kung sa labas ako kakain. Ang brown rice o ginawa ay susubukan kong kainin. Pati na ang ibang pagkain, bukos sa kanin. Tulad ng saba, kamote at mais. Ituturo ko sa iba ang responsableng pagsusubok nang mabigyan halaga ang pagod ng mga masasaka. Ang matulong na maging sapat ang bigas sa Pilipinas. Aking isa sa puso ang panatang ito dahil sa bawat butil ng bigas o kanin na aming nabibili ay may buhay na masasalit.